Hello, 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 hello. Ayan, na yung bag nga oras tayo gagayam ken kakabsat. Iti dayto nga programa tayo. Ayan, welcome na welcome po tayo sa ating programang MKK Special Edition for the Independence Day of the Philippines. Ayan, so araw po ng kalayaan ngayon. So isa ang MKK po ay kasama po. Ayan, nakikisama sa pagpupugay sa Independence Day ng Pilipinas. Ayan. Welcome kay kakabsat iti dito nga programa tayo. Ayan kay kasapamet nga. Ayon kami met kablawan dagiti direktor tayo. Dito programa tayo iti bileg iti 5 Saranay Worldwide Organization Incorporated. Awan sa Bali ni Direk Ninang Annabel Wandasan Tolendo Hall. Kasabay met kani dito nasing pet na anos met nga ni Director Ninang Mari Cardenas Chong. Yes, kasabay met ken dito nasing pet men very supportive met nga ni Ninang Juicy Bagain Chen. Ayan kakabsat kagayem, welcome tayo dito. Welcome to MKK Variety Show Special Editions for the Independence Day of the Philippines. Ayan na, mululaw na pa lang adeng. Ayan, okay, nimbang oras tayo kakabsat. Ti oras tayon ket mapanti oras ti alas 3 iti malem. Kumusta kay amin? Iti pakaydayawan iti pakadandanunan ti dito nga programa tayo ti MKK Variety Show. Sa dino man tayan tayo tata. Basta Pilipino ka, makikaisa ka iti dito kukwenta yung Independence Day iti Pilipinas. Ayan kakabsat kang gagayem dito kita mikanta iti basit nga importansya dito nga programa tayo tata gapuan ang garod. Ayan may mga oras yung amin. Okay, nasabay meron kami pagyamyamanan dagiti sponsor ken amin nga admin tayo dito nga programa tayo nang rona dagiti directors tayo dagiti admins tayo nga ni admin Mami Vina Deliso ken kastapay met ken ni admin ni Mami Rose Brando. Ayan Juan ay naadeng gulay kata. Ayan nakakuantay pala ang tani Mami Kika ka bising aglo-loto tatan sa iti kwa. Ayan aglo-loto iti sopas sa letido adeng. Ayan, okay, magsusupas tayo kasi medyo makuyam kilkabsat itatangamalem. Okay, kablawan na kayo amin. Iti dayto nga amin kada kayo nga tatangamalem. Kumusta kayon kakabsat? Iti ayan nyo nga oras ayan na tayo dyan na. Okay, nga rin kakabsat. Katabirokik man. Okay, happy watching met kadagiti sponsor tayo. DJ Uneng. Ayan, dining damanen. Ayan, ken kasapay met nga kami met kablaawan. Dagiti sponsor tayo itatanga bulan iti June awan sa Bali ni admin Mami Vina Delizo. Ayan, ken kasapay met ken ni director our very supportive director ni Direk Ninang Mari Cardenas Chong. And also that is a very supportive met nga ni advisor Maming Edna Bravo. Yes, kasabay met kani ati Singapore chapter 2 idol 1 ni Pres Melba Bersamira Smith. Ayan. Kaya kasabay met kani nagwapo nga ni Sir J. Philip Mina. Ni Ma'am LJ Gile. Ayan, happy watching po. Ayan, kaya kasabay kani Sir Dante Sumera Culyado iti Canada. Ayan. Yes, kasabay met kani one of the anonymous from Bahrain. Ni Ma'am Cecilia Racadio. Ayan, happy thank you very much for sponsor. Ayan. Singapore chapter 1 idol 1 ni Pres Jonaline Obejas. Ni Ma'am Iya Billion. Ken kasapay met ni Auntie Jules Laurente dita Italy. Ayan, thank you very much po sa inyong lahat. Dagita nga kakabsat iti sponsor tayo nga isuda ti mangmangte diti pigsa ken sariked-ked ditong galmay sa dito yan ti MKK Variety Show. Ayan kakabsat ken gagayem daga kayo ti inspiration me iti dayto nga programa tayo. Ayan, thank you very much po. Iti panang support tayo iti dayto nga programa kat sapay kad kumata ni Apo Dios kuma iti mangipaay kada kayo kakabsat
kakabsat iti pigsayong agsapol tinaldaw-aldaw nga panagbiag. Okay, ngarod kakabsat. Dagiti sanpay nga dagiti kapatada wenno sinumpan pay kakabsat dagiti sanpay na kamiyembro iti Saranay Worldwide Organization Incorporated. Ayan po, dito po kayo sa organisasyon ito dahil po dito po natin makikita talaga yung talagang sincerity. Ayan, sincerity. Okay, ibig sabihin ay pagtulong din sa ating mga kapwa, lalong-lalo na po kapag tayo po ay may mamamatay na kasamahan sa bahay o yung kamag-anak po natin. Ayan, so kakabsat nga gagayan dagiti kahit na member dito yung organisasyon napintas dito kakabsat tagapuan ng garot tamang tulong finansyal para kadagiti agpasina iti dito nga biag. Okay, kakabsat from the word Saranay kay nasaon kakabsat no member ka dito Saranay haan ka ngagmaymaysa ti kahit nasaon at datoy ka umarakop ka kada kami kat hang ka ngagmaymaysa mangtulong kada kayo kakabsat iti dito nga programa tayo. Ayan, kaya kasapay metag member kayon kakabsat napintas dito nga organisasyon. Ayan, okay kakabsat kang gagayem kasapay met nga inakmet nga kabkablaawan amin tunggal may sa kada tayo madami nga mga gwibuya. Ayan, ket dawaten nga kakabsat iti panang share yu dito nga programa tayo tapno adu tayo nga dadanggay agraragsak itat nga malem. Ayan, malem iti Sabado Domingo pala no bigat ading. Okay, kasaba yes, daduma kami kamaulaw dito no mo kakabsat daduma kat amo yun namin daduma nung daduma ka amo kami ka Lunes daduma ka day off ko tatta ko na makaputak ti bigat kasla idi niya na pasama kidi kanya ay na nagpuutak iti alas 5 iti bigat ay na makariing nak wako ano daras ay wang gayam tata Lunes gayam tata day off ko gamin ti Lunes kakabsat ay na nagsukatak iti Lunes ay nagdigosak nagdaras-darasak nga nagdigos ay na po kita agdagiyay kwak kitak dagiyay api nga tanya ti mapaspos ay api nga tawan simrek kunak ay na dagiyay gayam ta awang gayam ti trabaho mi ta day off mi gayam ay na napadasan nyo dagiyay kakabsat ay sus apo makapadandanag aya. Okay, ngarod kakabsat daddo magaming ka dito numuk daddo pukaw-pukaw ti panononan sa. Wag naman po sana. Ayan, okay. Ken kasapay met nga kami met kabkablaawan dagiti amin kakabsat nga data itatang agbubuya. Ayan, please lang share po itong programa tatin tapos adu tayo tapno no adan to ti pakulo tayo itatang oras mabalin na tamet nga agpakulo tayo magpapakulo po tayo para po sa independensya lang Pilipinas. Ayan. So happy Independence Day sa inyong lahat. Okay. Ay naading baba. Gasama mabirukan dahil yung programa ko. Okay. Okay, nakita ko. Okay, nagmagkabkablawan na si Mangpet kakabsat nga mensahe data dito. Ayan, happy watching po dito ni Ate Jacqueline Laurente Morales dito Zone 3. Ayan, dagiti tagbag loto tataiti dagiti lompianada. Miki Aros Caldo ginitaan kenda dumapay. Ay when amo nagimas dagita lako da dita. Ayan. Okay, kasabay man kami magkabkablawan ni Ma'am LJ Espejo ni Ma'am Charmaine Aiko. Ayan, yung bagong oras yung ma'am. Kasabay ni Ma'am Balanon Heidi. Happy birthday po. Ayan, birthday ng sa Kalman no natata. Ayan, happy birthday po Mama Balanon Heidi. Ayan, po happy birthday Mama Heidi. Umububing kalata ay na. Okay, kasabay med kani Ma'am Sir Ariel Aiko, happy Sunday ka MKK nim bagamalim kunana. Ayan, kastamet Ma'am Sir. Ayan nim bag nga orasyon ay gasat ngeng kay panagdengdeng kita nga oras kakabsat kay gayem. Kasabay med kani Mama ay na ading nagpigsa tudo dito. Kunana ni Mama Precious Gaboy tanggalin. Ayan, okay, alo-aloadan tayo lang ma'am kasi tatakaado pala tagtudtudo tataadeng. Nya, ako mablao ka, sakbay ka nga mapan kumitad ta kusina. Ay pasensya nga talaga nagluto nagpay ti merienda mi no madamdam. Oh, talaga? Ay nakay kaya talagang Independence Day. Awan telotak so pas the voice of an angel. Tapos adalayo na nga bibingka ana basa
Ay na, kumusta kayo aming kakabsat? Ayun, mga tayo damdaman. Adan to pa'y kusika, adan to pa'y nalabaga nga kabalyaw. Apay takas jay na. Ito numalpas adeng. Wan, ay naka sa wan lakit kitam na tamo dayji atakwa. Takikitam kay masun jalutum a. Baka damdam ka dayji sopas mo kag balimbang nga kwan mikin. Ay, saan? I know that. Ay, I know that. Ayan. Happy watching met kini Ma'am Mila Tugano. Ayan, yung bang oras nyo po. Kan kasapay kani. Yes, thank you Sir Kikoy. Ayan. Pahigil Skinsan. Kung na nyo dayji ma'am, diyan mawata dayji ni ko na ni ay pahingi ko na ni Ma'am Mila Tugano. Ayan, thank you for watching Ma'am Mila Tugano. Ayan. Okay, ngarod kakabsat kay gagayem. Sapay kad kumatadangdang gaya na kami tatanga malem. Tapno ti kastakit na ragragsak tayo malen. Ngagdadanggay ti tatanga Sabado. Ayan, Sabado Independence of the Philippines. Ayan. Okay. Okay, may sagot kami kini Mami Kika iti Sonata Garod. Jay, may kaped toy. Takantaan ta day jay. Mo awan headset ko, mo ready ko mangnagon. Sumurot alatan. Ngayon dyan mo manggag data pa sa kalin na. Ayaw man. Asa gesata. Kabalin. Takas na. Hindi makita din nga tayo mata. Bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda at dilag, at sa kanyang yumi at ganda, tayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Inang may layang lumipad, kung lungin mo ang umiiyak, kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, ugad ng luha at dalita, aking adhika, makita kang sakdalaya.
dahil nga kakabsat iti sagsagot tayo. Iti sagsagot tayo nga sonata para kada kay amin kakabsat kay gagayem. Okay, kamablaaw kami kakabsat iti nagasat nga o panagdingdingig panagbuibuet at kasapay met ka ni dagiti si Mang Pet nga may nag-message si tata. Ayan kasapay met ka ni Ma'am Precious Gabit Angalin. Ayan ni Ma'am Raven Joy Agustin. Ayan, thank you for sharing po this video. Ayan, maraming salamat po. Nga kakabsat nagdadangga itatay kaya na sauri palagip na kada tayo nga iti Independence Day ti Pilipinas kita celebraran tayo basta ti June 12. Ayan, nakat na ito nga kakabsat kita tinawen tayo nga celebraran gapuanan ta ipalagip na kada tayo ti panang sa iti panakawaya-waya. Ayan, ti si Bubukel nga Pilipinas. Ayan, dahil nga iti kahit nasaon iti panang Independence Day waya-waya iti Pilipinas kadagiti Mang Pet nga dayuhan idon una na nga panawen. Okay. Okay, kakabsat kay gagaya mi-share tayo man dito nga programa tayo. Kamno naragragsak tayo nito nga oras. Okay, may sagot ak pa iti may sonata kakabsat. Hello po, good afternoon. Happy watching DJ Kikoy and Ma'am Kikay ko na Ma'am Lourdes Romero. Sa dinumang ti ayan mo biyag ko kaya't ko kumaken ka ngay pudno sika akanayon ti arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dinuman ti ayan mo biyag ko kaya't ko kumaken ka nga ipudno sika akanayon ti arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas titawid sikriken ka nga sikalaeng di ka masursuro biyag ko alipaten uray payag akton ijay tanem. Happy watching po, Ma'am Precious Gabit Angalin. Ayan. Kasapay may ka ni Sir Mark Angelo Rebanal. Ayan. Kami aming agwibuya dito San Vicente. Hello, Daddy. Kumusta na? Isali nakman pa'y ayam nyo. Wan aman sumali kanto. Jabar anak. Ay na. Kasapay ka ni Ma'am Raven Joy Agustin. Happy watching po. Kasabi amin nga agbuibuit at dita Barangay Kimarayan Bantay Ilocos Sur. Kumusta kay kakabsat dita? I-share tayo man dito kakabsat ano naragragsak.
sa dinuman ti ayan mo biyag ko kaya't ko kumaken ka nga ipudno sika kanayon ti arapaap ko ket di kanton mapukaw tuy lagip ko uray paglabas ni tawen ikarikyan ka nga sika laen di ka masursuro biyag ko alipaten oray payadakton ijay tanen uray payaglabas ni tawen ikarikken ka sika laeng kita maninang noken di ka masursuro biyag ko alipaten uray payadakton ijay tanen uray payadakton ijay tanen. Ayan, happy watching po sa inyong lahat. Okay. Thank you for sharing, Jabar. Ayan, thank you. Okay. Okay, dito sumarno nga sunata man kakabsat sagsagot ko man nagiti talo nga direktora tayo. Ayan, dani direct ni ng Annabel Wandasan Tolento Hall, ni direct ni ng Madi Cardenas Chong, kini direct ni ng Juicy Bagainchen. Saan ko mga syakti pabasulin numarakrak tayo at ken langin kasta't nalawag anang baybay sanak laamuno wag tuok ka umanay kata makita na iti maminsan umanay ken kanta wag ken pa kumustan uray no nasakit pilit nga awatek no panunute kasikat ay ayatek punpunwak nagkurkurangam kanya inepelak ti gumura jakim pakat imbes ngay wenak saan ta indadanesnak kasta kaditi napudno nga agayan. Yes, kasaping isagsagot ko pa dito ang sonata kini Ma'am Raven G. Agustin. Ayan, nagiti madamag buibuyot at tata ni Ma'am LJ Espejo, ni Ma'am Mila Tugano, na ibang oras siya po. Okay, kada kayo di aming sponsors tayo. Nang langruna kada iti director tayo. Ayan. Hi Ma'am Joanne Rebulyo. Happy watching po.
Happy Independence Day. Saan ko mga syakiti pabasulim, lumarakrak tay at ken langin. Kasta't nalawag anang baybaya, sa naklaan mo luwag tuok ka. Umanay kada makita na iti maminsan, umanay ken kanta wag ken pa kumustan. Oray no nasakit pilit nga alam, no panunute kasikat ay ayate. Punpunwak nagkurkurangam kanyak, tinepelak ti gumura jakim pakat. Imbes ngay wenang santa inda danes nak, kasta kadi tinapudno nga agayat. Kasano ngay patego ti kasken ka, martirak ta puso ayat mo jak marik na patego, jak marik na tadungom. Kasano nga jak gut den panagtuok ko. Punpunwak nagkurkurangam kanyak, tinepelak ti gumura jakim pakat. Imbes ngay wenang santa inda danesnak, kasta kaditi napudno nga agayan. Kasta kaditi napudno nga agayan. Kasta kaditi napudno agayan. Yes, okay nga kakabsan, yung mag-oras tayo. Okay, basahin ko man naging sim break nga mensahe tata. Yes, kumusta amin kakabsat? Nagiti madamang agbuibuya tata. Sapay kad ko matanda kay latang dumangdanggay tata nga oras. Okay, kabkablaawak man dagiti si Mangped nga mensahe kakabsat. Happy watching po kay Ma'am Angie Grospe Villados. Okay, kasapay kay ni Kasabi kay ni Ma'am nya pa si Mang Pet ay na ni Ma'am ni Miss Shaolin Jane Cardenas. Ayan, kumusta? Happy Independence Day. Ayan, ang mga tatrabahom tatanya. Ayan, kay kasabi met happy watching po kay Ma'am Zenny Rosales Retuta. Ayan, happy watching po Ma'am Seni. Kumusta po Ma'am Seni? Ayan, hello, happy watching Kikoy. Kunamet ni Ma'am Esmeña Peralta dita Barcelona. Kumusta kay dita nadayaw nga ayan nito ta Ma'am Esmeña Peralta kay na dagiti amin nga dadta nga kakadwayon. Ayan, ken kasama na imbag nga malem mo DJ Kikoy. Ayan, imbag nga malemmet kanya yung Ma'am Evelyn Baladad. Kumusta po? Ayan, ken kasama yun happy Independence Day to everyone ko na met. Okay, kasama met happy watching met ken ni Maricar Laurenteg buibuya tata di man lang agon unit ta tapos agtampo-tampon to manin adeng. Okay. Yes, kakabsat no daman dagiti request tayo tatang oras mabalin tayo laeng ag-request no adda dagiti request tayo nga itatang oras. Ayan. Reka.
Okay, kabkablawa mi kakabsat dagiti sponsor tayo iti daytoy nga bulan ni Admin Mami Bina Deliso, ni Director ni nang Madi Cardenas Chong, Advisor Maming Edna Bravo, ni Singapore Chapter 2, Dalwan ni Press Melba Bersamira, ayan ni Ma'am ni Sir J. Philip Mina, ni Ma'am LJ Gile, tapay ni Sir Dante Sumera Collado, and one of the anonymous from Bahrain, ni Ma'am Cecilia Racadio dita Canada, Singapore Chapter 1, ni Dalwan ni Press Jonalyn Obejas, tapay ni Ma'am Iya Villon, ayan tapay met ka ni Ma'am Jules Laurente, ayan nagasat ngayon kayo pa nagbibi kakabsat, dawate nga di pa nang share yu dito nga programa tayo tapno adutay ngagdadanggay itatanga malem iti Sabado Independence Day dito Pilipinas, ayan. Okay, kitain tayo, okay. Kakabsat no, sinot kada kayo iti kwa. Anya ba kanyayo kakabsat? Anya ba kanyayo iti panakamoyo ti Independence Day? Ayan. Ada Independence Day, ngem anya ka di dayto nga paspasamaken tayo. Anya ka di dayta. Okay, day jangan day song bata nyo man kakabsat no. Anya ba ti Independence Day kanyayo iti panagbiagyo. Okay. Anya ka di ti Independence Day iti panagbiagyo. Day ti song bata nyo man no, anya ti kay nasawan ibagayo lang day dyan. Anya ti kay nasawan ti Independence Day kanyayo iti biagyo. Basta ko mapurin example, Independence Day ko gapuanan ta nagsila kami ken ni bakit ko kasja. Ouch! Ada na tamaan si Gida adeng. Ayan. Nagsila kami ken nilakay ko kasjay. Freedom ko namet ni Miss Shaolin Jane Cardenas. Ayan. Share your memories. I-share yo dagiti ko ito. Kas pangarigang ko ma. Aldaw ti waya-waya kas jemat. Okay. Nagsina kami kin ni Mami Mercy. Ay naadeng. Okay. Okay, nakapinpinta sa. Okay, kakabsat kang gagayam. Inakman iyam amo kada kayo. Iti dito may isang kadwatay dito itata nga bisita tayo. Ayan, di ba? Hi. Nagpintas niya. Nagpintas nga balangag. Ayan, kalayaan ken waya-waya ko na Ma'am Iya Billion. Ayan, one of our sponsor. Thank you very much Ma'am Iya. God bless po. Ayan, okay, tugaw ka to Miss Soma. Sikat bili Miss Soma? Soma cum laude. Wala. Okay, yes. Okay, kasi garon. Okay, may sagot akto pa hindi may isang kanta tapos sa interview tanto dito may sa kadwate nga si Mang Putata dito. Okay, dito nga sunata kakabsat isagsagot ko man kadagiti amin. Well, data ni Jabar Alberne. Ayan, nagbubuyan ni Jabar. Detakat anak-anak mi idi adeng. Ayan mo tatan, may kanto pa masyar ti Jabar. Para kada kayo kakabsat? Simple laeng tuy kanta para ken ni ay ayate bareng no inak malagi sudi day tuy pamate. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di akailiw ka. Kan kanayon ka tuy panunot ko. Oh my love, I love you so. Simple laeng tuy kanta para ken ni ay ayate bareng no inamalagip sudi day tuy pamate. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di akailiw ka. Kan kanayon ka tuy panunot ko. Oh my love, I love you so.
timude tuy simple akan ta ngay sagot ko ken kat agnanayon jakto pulos mauma mangisawa nga ay ayaten ka timude tuy simple akan ta ngay sagot ko ken kat agnanayon jakto pulos mauma amang isawang nga ayayaten ka. Ayan, happy watching po kay Pres Jonelyn Obejas kita Singapore Chapter 1. Yes, kalayaan para sa mga chismosa ay naading. Ayan, good afternoon, it's KMKK, kuna ni Pres Jonelyn Obejas. Okay, nadakayat yung request kakabsat yung gagayem. At dati may isa nga talaga nga singer tayon nga ni Miss Mercy De Leon, Rio Del Mar. Ayan, shout out do ni simple laeng tuy kanta para ken ni ay ayate bareng no inamalagi sudi day tuy pamate. My dearest love, kumusta ka? Amom ka di kailiw ka kan kanayon kadtoy panunot ko. Oh my love, I love you so. Dearest love, kumusta ka? Amom ka di kailiw ka kan kanayon kadtoy panunot ko. Oh my love, I love you so. Oh my love, I love you so. Oh my love, I love you. Oh, diba? Awan na yung headset ni Nessa? O, nagkakita? Okay nga kakabsat. Okay, so na to love song para ken sponsor tayo. Nga ni yes, of course. Ayan. Happy watching po kay Sir Dante Sumera Colyalo dito Canada. Ayan. Okay, yung amo ka na kayo dito kadwak itatatoy Miss Mercy. Ayan mon, agkidon ka manen adeng apo aya. Ayan. Ayan. O, di ba nagpintasan, may boobs pa. Siyempre, babae ka garod. Ayun na mo pagkipakita. Okay, adadawan. Daman kin mami kika. Awan, nanda mabiro ka mo. Hindi giant. Pagdamot lang niya. Ha? Dan? Ana! Yung headset na isa. Hindi, ako riyan na yan na. Okay, nga kakabsat, adawan. Awan, ano mo, mabiro ka. O, biro kay latan. Okay, basahin na kita sa marunong simungpat nga kwa. Ayan, much love ko na ni Ma'am Esmeña Peralta. Shout out, brother. Ayan ka. Happy watching ka ni Lina Patubo pa Benito. Kumusta ka dito? Kimaren, Bantay, Ilocos Sur. Share yung man kakabsat dito nga programa tayo. Kamnog dadanggay itayo manin itatanga oras. Kastamet kini Ma'am Esmeña Peralta ni Pres Jonelyn Obejas. Ayan. Request na kuman kuya tay ulbod ka anapeklan ken pa shout out na kami man ditoy Dingras Ilocos Norte. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Dingras Ilocos Norte? Ni ma'am ko na ni Ma'am Ganal Premalin. Ayan, kumusta po kayo dyan sa Ilocos Norte? Nagimas iti niya nagani si GC dinang Inabraw! Ay naadeng, nagimas si Inabraw. Anda mabiro kam dito sige nga rod. Okay, kung mablaw ka nga rod na Miss Ikaw nga Rojol Bud, hindi ko sila pa. kung mablaw kan.
Hello everybody! Happy good PM tayo amin. Happy Independence Day. And happy Independence Day. Okay, so mong baka pala kita. Asan? Kumustahan kayo? Kumusta Kumusta kayo? Kumusta kayo amin? Apa yan? Api ka sa talaga tiba nagsasaom. Kumusta kayo? Kasla bakla lang. Adeng. Untab. Kumusta kayo? Okay. Ayaw niya ng ano ni masungit, mataray. Okay, kumusta kayo mga so. kaibigan? Apa kayo nang datang patalastas. So magsagpaw. Yes, happy watching po kada kay amin dito ay Ilocos Norte. Okay, dito nga ron sagsagot ni Miss. Okay, sagot. My God. I get so rita maikari napalalo ngamin sakit na ideal daw manaw ka sa di ka metulos kimita tawen met inaglabas tinuram ko inagwayas sakbay nalipatan ka naming ano at nagparparik na no kumabiyag ko ag sulika hindi ka metlata imit kita ito nagsarap ka kusilapan ka ipasulik toto'y matak ako mitaken ka sa tupay pangato keri pababa kastantot parang iparik na anabiyagak nga awan ka tulad sarap ka kusilapan ka ipasulik toto'y matak ako mitaken ka sa tupay pangato keni pababa kastantot parang iparik na anagbiagak nga awan ka amok nga ubabawi ka na amiris mo't nagpitutang I'm sorry dami kasbinggan dimet yung pagarsaem may punak balay giket masarakak kalpasan na asyak tayo panawan ito nagsarap ka kusilapan ka ipasulik toto'y matak ako mitaken ka sa tupay pangato keni pababa kastantot panang iparik na anagbiagak nga awan ka ngem kinagpaiswanan na mailiniwaklat aken ka pareng no kabaelak ko nga aramiden na into nagsarap ka kusilapan ka
nagbiyagat ngawan ka. Salamat. Nga to aksami MJ ko na po. Ayan yon, mga DJ. Ano ba to? Kikay. Ano ba to? Sinabi niya. Precious Raboy. Okay. Okay, ikaw muna. Mamaya na. Ala, aso maring kikay ko na. Ala. Ay na, aso ka no! Kagaling ko lang kasi sa Kalbala. Kaya medyo. Pero in fairness, ang galing-galing mo kaya kahit na ganyan, ay apo di kala agbab. Sino ni Ma'am Romel Apelin? Ni Sir Romel Apelin. Ayan, Ayan. si Sir Romel Apelin. Apo niya kunana. Agkyat tong kung kunana. So what? Galing ako sa kabila. Ganyan talagang mga singer. Oo, parte talaga din. Party talaga. Ayan, Kung happy. si Regine Velasquez nga pumiyok nga Bakit? Sino ba nagsabing nyo kumiyak siya? Pumiyok ba ako? Ayan. Sabi niya yata Ayan, pa-shout out pa kay Ate SP, Ken Kuya, Rocky Pugal Kuya, kung ni Ma'am Ganal Premalin, ayan, kasi Yahoo, kung ni Ninang Mari, ayan. Happy watching din po kay Ma'am Ami Feldad Ponce, ayan, tapno di ka mailaman, Sir Kikoy. Okay po, kakantahin ko po yan para sa iyo, Miss Press Jonalyn Obejas. Okay, ngaron kakabsat, ayan yon. Apa yung nagdugaw kalatan Miss Ganda. Okay. Hindi na tinagin JM. Ilag nga Apay na DJ kinantam DJ Kwan, DJ request na po tatay nga kusilapan ka ay nga Olbod. Olbod. Saan ko ilalagay ito? Dito dito. Ayan. Malis. Olbod na naman nila. Olbod sa manapot. Ay, olbod nga naputla. Okay, dito nga sagsagot ka no. Nag-request na tayo ti Olbod ka na peklan. Nulipatan kan wenno saan kinaado ana agamidan abaso jakon mabilang usuin kamay sinagtan amo yaken ka nagkurang ngem apay inak pinaybayan naturet ka inak nagay ayaman manangalilaw ulbod ka na paglan na alam ti amin inakun tinalikudan manangalilaw ulbod ka na paglan kawan kan inakun binaybayan. Happy watching sa inyo lahat. Ayan, shout out kay Eza, Tamo Banisal Family, kung na yung agent, Azet, Iza, Tamo. Ayan, happy watching po, Tamo Family. Ayan, bagang malayo amin, kung na naman. Nagligan a desisyon na nulipatan kan wenno saan kinaado ana aramidan apaso jakon mabilang
expert ka mga kumanta na. Talaga, idi ubing ka pa, ubi-ubing na pa lang kabuy-buyaang ka idin. Okay. Okay na yan. Tiso na kakabsat nga isagsagot ni Miss Mercy De Leon. Ayan. Oh, galing-galing mo daw. Ay na, asaw! Ay na! Ang kagririri. Ayan. Ayan, kung anak ka na yung baga, good noon, anak Kikoy and Ate Mercy, kung ni Mamang Marisa Cardenas Montero. Kumusta kayo dito, barangay lang, ayan, Santiago, Ilocos Sur, Cardenas family, ayan, happy watching po, kada kay amin ta, Montero family, happy watching sa inyong lahat. Okay, nimbag nga aldaw ka, mga kasaranay ko namin ni Mamang Estrelita Valdez dito, Baren. Kumusta po kayo dyan sa Baren? Ayan, Yahoo Ulbud, Anapeklan, hehehe, dagitay imbagada, awan asawa na, Alan Rick na. Alam, makarelate sa ni Ma'am Lucy ni, ayan, galing Yahoo, kung nanim ninang Mari, kaya kasapin, okay, met anak, kung na, ayan, dumawat ang dispensa, tayo di rabi kakabsat, ay na, nagpigsa todo ka na iturog, kumata, napamayayo na. So, nga na, nagprograma, idirabi ayan, kasabi men ka belated happy birthday met kani dito gayem ko nga kakwak niya ni Junel, ayan, madama men kagbubuet at ni Mami Vina Deliso, happy watching Mami Vina Deliso, yan kasabi met kani happy Saturday ka MKK, happy Independence Day ko namet ni Sir Joseph Cabanilla Ragon, ayan, nagasat kay naragsakan kay pa nagbubuy kakabsat, ay tata mangisagot ka pa niya pati kahit mo kantahan kumanta ka pa tikantaan talatat takot it's not about OPM mga ganon mga Ilocano ganon lang. Walang English ngayon ha. Oo, kasi Independence Day para sa ating lahat ito. Ayan. Pa-shout out po Madama Mercy De Leon here, Bukid Bantay, Ilocos Sur. Ayan. Ay na, napan ka no nakidate. Shock, di ko nada. Hindi rabi ala makorpyo na ko na pa na makidate Mamang Marisa. Ay na, aday. Aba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 . Well, napan ka nakidate kung na namanin ay nani mamang talaga. Okay, happy watching to all MKK kung na ni Mami Vina Deliso. Ayan, happy Independence Day. Okay, gore kata. Okay. Dahito kakabsat, okay, sakbay nga kumanta kami manen. Ada iti dato tatayan, dahito mahiwagang box kong kakaasi. Amo yung tikargana dahitoy. Ibagakmat lang tikargana. Tikargana dahitoy, Ket. Ano dahito? Laso na adeng, pampa TV. Lagi tipada nga lalaki, pampa TV. Nya ti TV ko na nakasan nya ti TV. Ay na, MKK mabuhay. Ayan, thank you very much Ma'am Lucy Rafanan Rabara. Ayan. Okay nya dahito. Anya ti panakamoyo dahito laso na kakabsat. Pangkente. Kulto lang. Ay na. Pampa TV ko na ay na adeng. Ayan, happy watching met kani Ma'am hello kay MKK, hello DJ K ko na ni Ma'am Fatima Villaflor. Ayan ang mga panagbuy-buy yung Ma'am. Okay, dati kakabsat, dati kay laso na. Laso na. Ayan. Okay, pugtuan yung kakabsat. Episode ko malay na yun atam no kompleto mo lang. Okay, 100 pesos upload kakabsat. Daytoy ket adati laso na. Ngem ti pa question ko, mano iti kargana. Ayan, 1 to 100. Song batay nyo apo, 1 to 100. Pampatangken ti bad breath kano? Pampatangken ti laslasag. Ading, lalaom ti bagbagamon siya uli. Ayan, watching from Santa Catalina, Ilocos Sur, watching from Kuwait. Kuno Ma'am Lucy Rafanan Rabara. Ayan, songbatan nyo po. Agpili kayo ti 1 to 100. Ayan, 20 bucks. Songbat. Okay, 100 pesos upload. Adeng, ababababababa. Okay. Ayan, songbat habang mangisagsagot ni Miss di ka mailakan taom. Hamamuda niya. Mabalin ka. Okay, sagot lang. Santo dyan na panam, santo agad.
Olo. Ang sipsiputa gamin day jay. Olo. Api kabel ka di dua nga gatas. Ay, numano, 91. Wey. Ayan, sungbat lang. Okay, okay. Labiro yung ray mula ang samong tipigpig sayan. Okay. Sika ah. Lang itam natin. Yang play ng pipe. Sagot lang. Sige, kanta kalatan ina. Hindi man i-play. Ala, nagadudang. Hindi na nga baken. Ay, mabalinti ko mabalinti ang paparisti. Sungba na. Paan, may isa lang. Dapat ado muna. Ay, kasanong takta. Kapanan. Nakanam. Nuwagura ya. Di mailaw. Napanam apay takalang agbarang sinapsapol ka hindi ka man lang makita manaw ka batinag nagmaymaysa hanya di mo kinayat wenuin ka kinagura napanam apay takalang agbarang sinapsapol ka hindi ka man lang makita manaw ka batinag nagmaymaysa anya di mo kinayat wenuin ka kinagura naumaka ka din kaapayakas na ka di ka din napatekyan ka naragsak ka din adinak makita minamaag nga ayat pangangaw asar sarita napanam apay takalang agbarang sinapsapol ka hindi ka man lang makita manaw ka batinag nagmaymaysa haniat di mo kinayat wenuin ka kinagura naumaka ka din kaapayakas na ka diyak ka din napatekyen ka naumaka naragdag ka din adinak makita minamaag nga ayan pangangaw asar tarita naumaka ka din kaapayakas na ka diyak ka din napatekyen ka
Galing mo ah. Thank you. Ang kanay. Nyoy. Ayan. Okay, ngar kakabsat, gumarawang kanta ni nasa lapon mo inang. Ay na. Turong saan? Ano nagpusi-pusin. Ayan, okay nga ro, dahil nga dito sonatang isagsagot ni Miss Mercy De Leon. Okay, dito yung may saping nga sonata ka no? Dito yung kantaan, dito ni. Happy watching Mama Veronica Peralta. Ayan, dito yung sonata isagsagot na kada kayo. Sana iwamat ayat anang sangsang ayat inalikag luma nga ipaay mo udnuwa pakaragsak ka uray awan kan malaglag ka dagidila daw aminak makikita dagidila way nga inangaw ka kumremluwa tunggal mapanunot ka agnanayon ngay anyaken ka patpateken pudno aruguen ka uray paino impa kayo ka imanaw ka adinag pasada magudas man daytoy biyag ko agmay sa katoy puso uray awan ka malaglag Happy watching Mamang Jocelyn Paho Reynon. dagidila daw aminak makikita dagidila ruway nga inangaw ka umremluwa tunggal mapanunot ka agnanayon nga ay ayaken ka patpateken pudno kadungduan ka uray paino imma kayo ka imanaw ka adinag pasada magudas man daytoy biyag ko agmay sa katoy puso Nathan Shaolin! Alukan! Sopas. Sopas Mami Bina. May kayo, mantay di sopas kasaranay. Ay na, no kasi nga panagtutudo ka naimas niya gigop iti kwa. Ngay ayaten ka ipatpateken pudno aruguen ka uray paino imma kayo ka imanaw ka adinag pasada magudas man daytoy biyag ko
Happy watching, Ma'am Pres Veronica Peralta. Ayan, kumusta, Ma'am? Happy Independence Day, Balayan! Happy. Independent. Ako kundi na. Ako na. I'm sorry. Okay, Mami Kikay, si Kam magkanta. Nakatakbang pa, sa papadasukat, kanabasan ako. Ay, ako rin ka ng rugay, kajak pa nakarugay. Nasong bata. Kasjay! Philippines has a great history according to our geography. Manila is the capital city, dating queen from the other country. Metro Manila, Quezon City, Calaucan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Zapote, Malabon, Las Piñas, Parañaque. You! From the north, Batanes, Zapare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Parabin, Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon, Camarines Norte, Quezon, Albay, Camarines Sur, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, and we add 3 islands more, Mindoro, Marinduque, Romblon, then down to Visayan shore, famous for fish, sugar, coconut, and corn. Go! Ay, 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 ay. Cebu, Mactan, Mandaue. Ay, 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 ay. Bohol, Samarlete. Ay, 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 ay. Iloilo, Capisaclan, Antique. Palawan, Negros, Bacolod. City Hall, Dumaguete. Now let's go to the land of promise, the land of Mindanao. Bukidnon, Zamboanga, Misamis, Mambabuhaw, Butuan, Agusan, Surigao, Cagayan de Oro, Iligan, Osamis, and 3 provinces of Davao, Davao Sur Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Go! Ay, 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 oh, yeah! Philippines has a great history. Ay, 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 ay. Manila is the capital city. Ay, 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 ay. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country. Para ka na kita agnaan dito intiro nga Pilipinas. Sa daman te abroad, wala dati lokal. Para ka na kayo dito nga programa ita nga malem. Ay, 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 Okay, ay, ya, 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 ya. Hindi, di kaya. Uy, manggaukan ay. Wala ka ta kumantanak pa. Kay na ading. ay, Kaya ay, mo ay, dito po, kamahalap itinggan mo ko. Wala na kasano dito sa. Okay, dagi nga dito sunata kami sagsagot kayo kay kakabsat itatanga malem. Ayan, okay, adan na nga bakan kakabsat iti dito pakulo tayo. Ayan, make sure nga da ka pay laeng tataa ore. Ore ready kun maring kay among may souvenir man. Wine. Wan Dapat damdaman. pati English. Wan madi. Maan request naman. Ay. Yung kaso ah. Mm-hmm. Hindi pinag. Ay, Okay.
Mabalinday ka. Ayun na, guray. Apo yun. Bak. Asan ti bak? Apo ka siyam dito cellphone mo kada pa lang amin ti kuana. Okay, happy watching po Ma'am Maria Leonora Ringor. Ayan na, happy watching from KSA chapter. Ayan, hamaring yes, Dajay. Yes, you are watching MKK Variety Show. Ayan, watching MKK Variety Show Bilag Tilima Worldwide Organization Incorporated Special Edition. Happy Independence Day to all kasaranay and to all viewers ko nati directors tayo. Ayan. Dahil kinantam tatay Mami Kikay ka mangisagot akmat iti pang kontra day jay. Apa nga kontra hangga Pilipino ya, Amerikano ka. Kaan guray ka. Okay, guray ka. Apay, naluto mo lati, bebe. Ano? Nagugoy ko mo din mo. Okay, kakabsat, agragsak ka. Among pangipay pa lang saan? Passport visa din lepas ko, nagraman plane, ticket ko adeng. Tatlo inak ag trabaho, jay Amerika, $100 ko adeng. Nag-abroad ako, darling ko, ketim pawit ko, kidaw mo adeng, milyon, nakansin at tinak, in regalo, adeng. Doya ka nagbalik bayan tap na nobay kan sarong karan adeng sawain ka kumanggem sak meten tay tinalikodam adeng mas dawak man o adeng tadameten sa balim adeng dagiti patawid ko iso payenti nagidolin adeng ay na bo Ayan, kumusta po tayong lahat? Magsaya po tayo! Brrr. Passport visa at lepas ko, nagraman plane, ticket ko adeng. Tapnoy nakagtrabaho, jay Amerika, $100 ko adeng. Nag-abroad ako, darling ko, ketim pawit ko, ticket daw mo adeng, $1 nakansin at tinakin, regala. Adeng. Iko itiram man na yun. Tuya ka nagbalik bayan tapno no maikan sarong karan adeng asawain ka ko mangyem sakmet tentay tinali ko na maadeng mas naawak man ta ugalim tadamet tende sa balim nailim patawid ko iso payanti nagidolen adeng aray anay ay sa hindi di pala ilod ikot sa sing-sing ay das ganda lo na hindi bagya sa panos bikini black next ka na ay bro ay na wala mabiyag ko na hindi make up lipstick pag-focus pag-ikuku ay sayang ama bumangon ka na hindi siya pantalon t-shirt duster so tanak and independent ko dada paglutuan paglutuan katulungan 20 adang wan ama bumangon ka television refrigerator washing machine electric pan air condition kan radyo ka nampay na bayadan na mga tintin lagam ama ada pa'y kutsara nga ada wifi na tinidor nga abrilata imo ko buning paga sa timbakin tayo palanggana ama nakakaskas ang adeng itimpay mo ama ta bumangon ka ta sakripisyo Talagang ka manusto. Talagang kompleto. Ama, biyag ko. Tandapay, katre, ikamen, pinggan, pagtugawan, lamisaan, bulbar, pansel, pendelpen, na pagsurat, deteropam, tapno, marumrasan, deteropam, adeng, ano. Ay na mauma ako na maging bagapan din ang duma pangintan ko na adeng ngamrebeng na laeng ngamrebeng na laeng
lang manaykol mo. Ay na, malay mo alam malagi. Balik ako. Dapat tinay ni sabon nga laks. Shampoo. Paggabot ti rupa. Ay na, pag sipilyawen no toothbrush tap no laing may kata pa nagrup-rupa. Adeng, ay na talaga sika. Talaga asika ama. Ama, bumangon ka. Nyo pa nga ipisok. Ay na. Iabot yun ni Siyam na. Ay na, bumangon ka, adeng. Ay na, adeng. Abaw. Ayan, na nga dito yung sagot ko. Kapsad, na-stress kayo man dyan. Ma-stress ak talaga. Handa may stress, maragsakan da. Kita matay ni Shaolin na. Shaw! Ay na, adeng. Amo mami kay dapat istorya king ka. Anya, istorya. Tadi je balay may gamin, di je one is one istorya talaga ta di je balay gamin. Ado mo te problema hindi je balay ta amin kag sasakit dan yan dayo mapo. Ag sasakit meten ama dagiti karuba ay nadatuyen. Ikanta latan anya. Wala. Wala. Ay, ayan mo. Istorya ti pamilya mi adeng. In pakatdangag agas kada kami adeng. Nasa may daytoy ken pudpud no. Uray padasen yo. Ni Manong Ador, nagkondoktor, natinag na blo, nagpidogol, intaray dat hospital doktor, inagasan dat kortal, ken medical, adeng, ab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 ay. Di manang lapas, kinagati ampas. Ay la, nagita, nagkone pas. Ay la, uno madadi met nagimbag. Inaagasan ta, intapkal sa lumpas. Intapkal ti sopas. Di manong putit, nagpakugit. Siyam nga oras, ay ta nakulbet. Oray lang nga agsang sangit tayo nagasan dahi timer tayo ulit. Adang abababababa lima nung dumigit nag-high blood ading naatake nagbaliktad ading nagunnaon nagsatanti urat gungguna na ngamin kung kuna na lang. Ni manang ulot ket nagsulot talapayag na ket naglokot pinagasandat ti albularyo bolong ti apatot inanginalngan ana nilulong ko kat nagarado ama sinangdot nuang napakobo nagpailot immarkaro nagbayagra isometente si Mangdo ama nakabubutal ay na makapadanag ama ay na ama bumangon ka ayan mga kasarana serye pay dapat happy ta lang po tayo. Dili lang ko imoli di mangga ama nagspag nagbatayan naasa nga imnin nagtimak der abigla bungat manggagayam iti agas na ay na ket nagluto na sinete pero apa injeksyonan na dinadang ko anay kagaya ni Kasin Beli nagbasat university ama di rama di na over study dental hospital iti bagsak na utek na met dentay agala alla ade ababababa
Ayan, nadyagal di sonata kada kayo kakabsat. Sapay kad ko mata, awan tagsaksakitan na, no damariri na yo. Agtumar kayo lang, iti salon pas, adeng. Kung saan, nagpabura kayo ti kwa, iti media sa mo igupen. Ay na, bra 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 bra. Gore kata komito nakpay. May tuluto ni Junalino. Ay na ako. Happy watching Junalino Behas. Ikaw nilaw na yun. Okay, dahil manin kakabsat adanayo na tata. Mami kikay dahil ngamin na kapuan ng taawang mati mga gatangan iti nagkapuan ng nakadado nga saksakitan na nagito yung karuba. Napanak nagbirok iti insek. Insek! O napanak nagbirok iti insek. Ikaw inaganong di insek? Tataki na patangko. Ah. Kastoy ti inbaga. Ana. Nagkinawatan kayo? Nagkinawatan kayo? Wan datoy denggem. Laga road. Dahil ito ti kuna di insek. Brrr. Kuna ba? Bongkay la. Ciciri kong quay la. Bocikiyik. Ikikiyik. Ambo cicang. Ciciri kong tong nang. Bocikik. Ekekek. Ciri wong wong chai chara kong kong lai. Cirang bobo cicang ciri kong tong nang. Ciring curu ya kangkong umbak. Ekekek. Umbak. Umbak. Apong chay la. Ciciri kong kay la. Bocikiyik. Ikikiyik. Ambo cicang. Ciciri kong tong nang. Bocikik. Ekekek. Ciri wong wong choi choro kong kong lai. Cidang bobo cicang ciri kong tong nang. Ciring curu ya kangkong mawak. Ambo cicik. Ekekek. Chorodo kong kong yok. Chorodo kong kong plok. Cidang bobo cicang ciri kong kong plok. And be by bocok. And ciri di plok. Ciri di kok. Wak chododo kok. Ngak ngak. Pang chay la. Kumpay la. Ciciri kong kway la. Ambo cicik. Ambo ciki. Ekekek. Ambo cicang. Ambo cicang. And ciri kong tong nang. Ambo cicik. Ekekek. Ciri wong wong choi choro kong kong lai. Cidang bobo cicang ciri kong tong nang. Ciring curu ya kang kong uwak. Ambo cicik. Ekekek. Chododo kong kong yok. Chododo kong kong plok. Cidang bobo cicang ciri kong kong plok. Bi bay bocok. Ow. Ciri di plok. Ow. Yung ciri kok kok ciri kong kong ngok ngok po chay la adeng. Ciciri kong koy la. Ambo cicik. Ekekek. Ambo cicang. Ciciri kong tong nang. Ambo cicik. Ekekek. Ciri wong wong choi chora kong kong lai. Cidang bobo cicang ciri kong kong nang. Ciring curu ya kang kong nuwak. Ambo Tapi cicik. kangkong na. Ekekek. Cicik. Hello, Ayam Madam ayam Vita. ayam bocikik. Andalyo. Choro yo tomato bocikik. Ek. Napay but. Ako ang ni Mama. Okay, radya nga rito sonata kakabsat. Isang sagot ko na kayo amin. Awan tilabas nang maglabas to pamalaeng. Okay, karag kakabsat inamet kablawan lagi si Mang Pet nga mensahe dito itata. Happy watching kay ni Ma'am Vita Andalyo. Ayan, kumusta kayo po diyan sa ayan ni Mamang Vita Andalyo. Kasapay met kay ni Mami Mila Tugano. Ayan, kay kasapay met kay ni Sir Ariel Aiko. Thank you very much iti panagkat-katawa yung kakabsat. Pero sanit ka ka naragsak da. Siyempre, tears of joy. Ay, siya. Naibagamon no sino nangabag. Okay, nga kakabsat iti nangabag iti dayto nga pakulutay tatak nga oras kay tawan sa bali. Nuni. Pres Jonalyn Obehas. Ayan, siya po yung nanalo. Apay, dadaduda. Mano. Ang bibilangin natin. Ayan nan. Nandito sa likod ko. Mm. Okay. Ikartang Nandiyan dito, kakabsat. Ito yung karga na tatay.
Dapat ada ka pa ilang tanong ka bagin to dagi jay simbarunungan ng kanseron. Bilangan tayo may isa, dua, talo, opat. Bale yung gana tayo bigat nito bilang lima, inem ading, pito ading, walo nga ading, siyam nga ading. Ay, nay natin lagin. Anay. Sangapulo nga laso na. 11 nga laso na. Tindag manang nga ta. 12 nga laso na. 13 nga laso na. 14 nga laso na. 15 16 18 16, 18, 17. ay 17 18 baglagi din tandakan. Manon? 18. Jamo balbay ma'am. Lay Maning ka kwa. Madi nato yung pinagbilbilang mo. Lahat na bagay. 1 2 3 4 5 6 7 8 ading 9 10 10 11 anay ko nagsakit na 10 11 12 13 Wednesday 12, 13. 14 15 16 17 18 19 bale no biga to nga mamuan nyo kakabsat 20 21 22 23 and 24 and 25 adeng and 26 adeng 27 28 29 30 31 adeng 32 adeng awanin papili mo pa yan. Laro kita. 32. 32 ayan sino po ang Tayaan nyo rin ng wedding. apa yan kaskas taka ayan. Okay, garod may sa Mercy De Leon, mangisagod ka nga dito sonata nga rin isagod tayo. Ayan, tigay mo kanta im dalyay, siksi ka kano, request na tayo ni Kwa. Yan ang siksik. Nadya siksi ka kano. Laban ng tado sa bayan. Siksika laeng tik nakasarakak dayay. Tulad nyo. Sabay mga nila, baaw na takanulong tungi. Para kada kayo amin. Ganaman lang. Ano na dyan nag-request? Once again, Sir Joseph. Happy Independence Day. Lapo ko pa na. Kantakan, wala na magkita. Sika laeng ti nakasaraka darudare depe apa kabuklan kung aya ang lalaki mo Awan pulus awan nagbisika ket di na kliplipotan pangaasim biyag ko siksika Siksika laeng ti nakasarakan
masarap ka. Dardaret depek. Kapag kabuklan, tuy ayan. Ay, na. Awan, ulus. Nagtalkak, nudisi ka. Ket di nagliplipatan. Pangaasim biyag ko. No, awan, to. Panagayat, bukannya. Sawem laeng ay balikas, di ka agama. Ngemtay agpamarang ka, nga adapay la pateg ko ken ka. Kas mula ingen pinuksan ka ayat mo kanyan. Ngem no siyak tun tay di untun ipatpate. Hello, dakil dayat ko ken ka. Thank you for watching. Tigasat ko. Hello, kabagis. Ngayon paay mo kaniyak. Okay, ada ito. Namamat di kumanta. Okay, pang lalaki nga men. Dapat sneaky kayo ng kanta jay. Anya na Pang lalaki. Anya dati Boses request na. Ha? Nyamot dapoy na 15 latan akin sinaba banaba. Kata man kita nak mamut ikan tae. Skyline. Ang kanu mabalin nga ruti Ilocano ay ti English tatatakot kwa. Tagalog. Nataman di ka na kinantam ka tayo. Sampay. Sige lang. Sige po. Para kada kayo amin nga guy-guya iti live streaming mi ita nga malen. Adaak dito'y agda ka dita. Ada yunay nagbaetan ta. Jak amono kasalukas no sumipnge malagip na nga ta. Nubukod mo tay siksika. Nakadaling ata ni Buyaim kad letra tuta adwa. Di mo kadila marikna tay di bara ayat kuken ka. Musika tay di unay mailas. Alaen sursurat ko tain taag basa. Ngem no di mapne tarik na agdayal ka tatumawag ka. Urayet katawag mo biag ko sapnon maikatan dayta ilimo bayang nga iyek kasko ti I love you sikala malaglagip ko. Hello kabagis! Thank you for watching us. Hello, kabituka. Ni Cristina Tabula.
Kasabay ka ni Mambida Andalyo. Ada at dito'y ada ka dita. Ada yunay nagbaetamta. Jak amono kasano ka sumipnget malagip na ngata. Bukod mo tay siksika buy-buyaim kad letra tuta adwa. Di mo kadila marikna tay di bara ayat kuken ka. Ururayek tatawag mo biyag ko tapno may katanday ta ili mo. Bayam nga yeb kasputi I love you. Sikala malaglagip ko. Rayek tatawag mo biyag ko tapno may katanday ta ili mo. Bayam ngayet kasputi I love you. Sikala malaglagip ko. Sikala malaglagip ko. I love you all. Happy Independence Day. Dati pa may isang sunata kat agpahimot laang kada kayaw. Sanak tumapan aginaw adeng. Ya. Kanto di ini bebe. Kantaan pa di ini. Haan, kanta laang. Hantay pagpakada, kanta laang. Jak pekin ang kanta detoy. Isang ti oras na inak ipapanaw dita sidong mo anak ka irwama jak kumakayat adumteng kastuya gundaway di ka nagsangsangit agpakada akon ayat ko kaya't amakita nalumlumda ang tati papanaw ko lagip mo't balunek ti lugara papanak siksikan tulat ta di ka nagsangsangit agpakada akon kikoy ko kastan biyag ko agsingsing pet kanto nuawan agton dita sibay mo sapay kuma tanay payan katragsat umanay halagipet ton kailiw na. Thank you for watching. Abalayan Veronica. Singpet kanto nuawan agton dita sibay mo sapay kuma tanay paayan katragsan umanay halagipem inton kailina. Hello kasinsin Mila Sugano, thank you for watching. Hello, Sir Resty Taban. Happy watching. Kasabi ka ni Dakel, layat ko ken ka. Thank you for watching us. Jag kayat amakita nga lumlum
Tati papanaw ko lagip mo balune ti lugara papanak siksikan tulat ta di ka nagsangsangit agpakada akong nayat ko kastam biag ko agsingsing pet kanto nuawan akton dita sibay mo sapay kuma tanaipayan katragsak umanay alagipem intun kailina andiag ko agsingsing pet kanto nuawan akton dita sibay mo sapay kuma tanaipayan katragsak umanay halagipem intun kailina umanay alagipem intun kailina kasinsing kantalaang daytoy I'm very happy hindi ako malungkot ay kantaam ka no awanan pating Atad mo kanina sa manta. Lagyan ni kan kantaron awanan ti pamamatid Akin na ba? anda akon ba Akin na ba? Ili. ako mo tawang tagpedata da ako nga raw mo tama si kanton para ka ni Resty di nag-request Adda akong biyag ko di mo ipasaba na sakit nga ikikita di nagtalikotan punasen day tadwadwang agpalawag akma Locos Norte day digital. ay naadeng ikinapudno na tunggal kasangay mo siyak tay di makaidna amok nga ti gustwem at daak kasibay mo nga aglalailuken ka aduk nagkuranga tauray laeng nusurat di kan masubalitan ngem di na kaya asawen nga awan kan dito'y naken kurang aklat panawen no isut pagkunaan adikan ay ayaten daytoy meti laglagipem di ka kuman sinubliana jak kuman nagpagpakitan tajag kaya nga inka masaktan Happy watching kay nagitipay na ang madamag wibutat ta. Kumusta kay amin kakabsat kasaranay? Happy Independence Day to all and everyone. ang kami agkang kanta tatati English takwa Iloka Pilipino tay amin Kay laeng ta. itapay lang ita lang adut nagkuranga tauray laeng nusurat di kan masubalitan ngem di na kaya asawen nga awan kan dito'y nakem
kurang aklat panawin. Do isut pagkunaan, adikan ay ayaten. Daytoy meti lagi-lagi pen, di ka kuman sinubliana. Jag kuman nagpagpakitan, tajak kayat nga inga masaktan. Jag kuman nagpagpakitan, tajak kayat nga inga masaktan. Hello Marisa, thank you Marisa Cardenas Montero. Iliw. Iliw niya pa. Halik ka na. Halik kano. Ganyan ka namin. Halikuno. Luha. Ano? Halik. Okay, dayo na dito sa marunong argit na requestment ni Mamang Christina Tabulang. Halik. Ichis. Berapa? Gamam nga na laing, Ardeng. Speech. Iingan naman na naman ni yun. Kaman ni yun. Na ang tabako. Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako upang pigilan ka? Lumayo ka man ay maiiwan ang bakas ng ating pagmamahalan. Ang awiting ito ay alaala nang hindi kita malilimutan, pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ako? Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Naninibog ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Second voice. Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing makikita ka. Naninibugo ako, oh baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo, namimiss ko. Ang halik mo, namimiss ko. Bakit iniwan mo ko? Ayoko sana na ikaw ay mawawala. Mawawasak lamang ang aking mundo. Ngunit anong magagawa kung talagang ayaw mo na? Sino ba naman ako para pigilan ka? Ang halik mo,
Okay, dayo ti sunata nga isagsagot na kini mamanga Christina Tabula kunan salamat galing maylod ka aking Maria. Mare kunan akin number mo. Oh, Salamat. lolodan ka daw na. Okay, sige. Iliw, hanapin natin iliw. Iliw para kay Ma'am Vita Andalio. Okay, kanta pa mo. Ay, katabi sa pingi na. Ay piling iti nagsabatan idagakin langit nangayet abuya di maimatanga Naisus pangiparik na iti panagmaymaysa ket ilawag no lamsengen jay ini dumteng tun ti sardan agari ti ulime agkarayam iti lamis ket lumtaw day taladawam kasladda kadtoy sibay ko apaglalailuam naglawaket ngaminen nagbaetan taataan nalaklakal akuman tao may kasarong karan surat wenno letrato di ranto makanay gainak pangipapasan to'y iliw ko nalaus unay para po sa inyong lahat especially Ma'am Vita Andalio. Para ka nagiti maililiw. Yes, especially po sa mga nandyan sa abroad, yung mga gusto nang umuwi dito sa Pilipinas. Maililiw ti pamilya. Yes. Nandito po yung MKK upang sa ganun po ibahagi po sa inyo ang pagkamis nyo po sa pamilya nyo. Ayan. Irabiin sa pagkain na maturo adek alaek taladawan iparabaw kuto'y puso Puso. makita kalakumawen Makita kalakumawen. uray no darep
kadep lain. Biyag ko na. Ay lama, Mailiwak ko. mabangkaranen turik Ang na. aran tirik na. Maefefe to'y ilig. Iti bigbigat no sumingisingen iili. Iti nagsabatan idagaken langit. No bumangunakun si kanti malaglagip ko kasarsaritak kaladawang kasanukay talbiyag ko Mailiwak ko na yan, biyag. naglawakit ngaminin nagbaytan tataan May kawak lang ko na ibiyag. nanaklakal ako Iya tayo man dito ibiyag. nung naumay ka sa rongkara surat wen nulet ratu Telegrama. hindi lang to magana ngayon na pangipapasan ko'y iligo nalaus una ay naadyo. ka kay ay Emil. Okay, nga kakabsat, di yan. Alam mo lang maalaala mo kaya. So marunong MMK gaya mo. dahito yung sumarunong kantain ni Help your body kantain ni Miss Mercy De Leon, kid daw. Ngayon so dahito kita Miss sagsagot ka rin kiti amin nga kid daw itatanga programa. Ayan. Happy Request watching song. kini happy watching to my best friend si Best Rodel Ago Koy Rabinyol dita San Vicente. Ayan, kumusta kayo San Vicente? Okay na ba kayo diyan sa San Vicente mga kasaranay, kabilig? Di, Ayan, lockdown. kumusta kay Gardit Tatam? Okay na daw sumarunong nga sonata. Kantain tayo ang amin-amin. Ay naading. Brr. Wala kita. Amok. Un amok. Ading. Para po sa inyong lahat. Patgal. Ba't ka takit daw mo? Pag naen nasiban mo, hindi nakadkapura. Aha. Kagura ka. Jak may kari, Uwenteng karimidi kanya. biyag bayag, den ang biyag ko. Saanen akas idi, Apo naglay. abukod ko. Aha. Tiadang ko ang mong daytan. Sika ilag ko inagui. Happy watching Ma'am Erlinda Rapisura ni Ma'am Minda Rebolyo Merabil. Ayan, happy watching po. Nalilipat mo, di ayanta. Gapuken kwan Because of you. Anang tedragsa Inglesan. Adyan matutupan ka Ikaw mo Happy watching Sir J. Filipina. Ayan. Our
mo. Ada. Yes, I know. Amok. I know. Amok ka na sakit. I know, it's very pain. Hindi ka makadanla. I'm not together again. Nga maapay nga ta. But I was one. Ano sa mga ni Manlumang Mama? Pag sinayan lang. Tinahalan ko Ang tinahalan mo. Because of Juana. Giving happiness. Daw mo. Your request you. Sagsagot man kini Mamang Marisa dito nga sonata. Sabi ka ni Madam Mari Coordinasyon. Paano siya? Yang mo mo siya climb. Ay lamang. I cannot forget. Kasyam, ana ading. Because Kapuken ko na. Ay naaday. Anang Pedro happy. Raksa. Asya. Matutupan. Takit daw mo. Brr. Kaya magayan niya. Yes. Oh, Okay na yan, si Sonata nga isang sagot tayo kini pinag-request. Itikid. Cotton Fields man. Haan, Ilocano. Biro ka ang Cotton Fields. Hindi ko katakanta ka dito ni. Cotton di talong ko mabebe. Isa garon, awam magdita. Datuya. Okay na may kabit. Okay, ay naaling. Dito nga ni Sonata. Dito ka kapsat kit sagot ko para kay amin. Kawan tilabas na. Brr. Para ka nagitilalala kayo. and babake yo. Brr. Ay, ito dalang kabit yaw. My God. Ito na kabit na ugan. Santa Catalina, Ilocos Norte. Pagbagoto. Dito din na awan nagbasula. Inaramid kumet amin. Tingnan na. Yaman na subag mo. Sinatangla ay puso. Di mo inilala na puno nga ayat mo. Brr. Darin ka niya. Inkatilang martir a pusot na ikalang anya pa ti ser-serbina nasambit nga langin-langin ta awan amuk anak ka basulak ken ka itagen na awan nagbasula inaramid kumet amin pagragsakan ngimanyat pinsubad mo sinakang laing puso di mo inilala na pudno nga ayat ko darin kanya Naglikudan. martir a puso na ikalang aniya pa ti ser-serbina nasamit nga langin-langin ta awan ambuk anak ka
basulakin ka Kita din na awan nagbasula Kain pa ay ko amin Akabaenak Dita din na awan nagbasula Sikat ng perdi ng waswas keniyayat Anang keltay kadagiti arapaan Hindi ta din ng awan tinagpunan. Di ko na Sikat tinagpunan. nga mapay nga tao Impulbo na. nga di sa ken panubog Hinuputan na. pag sinahil na itilupang ken lupak Buyodong manaw. Managtulong Brr. Ayan, nagasan nga pa nagbuy-buy pa yung laing tatang oras. Ma'am Angel Bird, happy watching po. Ni Mamang Marisa, ni Shaolin, ayan, adeng. Basta pa kayo ni Dagiti Amin Data, ni Mama, sino pa naging nagbuy-buy ya? Ni Ma'am Vita Andalio. Mari, Cardinal Snow. Ita rin na awan nagpasula Inaramid kumit amin pagragsaka Happy watching Ma'am Rosemary Raras Subat mo Sinatanglain ko'y puso Di mo inilala Napudno nga ayat ko Karim kanya in katilang likodan Martir a puso na ikalang Anya pa'y ti ser-serbina Nasamit alangin-langin ta Awan amok anak ka basulakin ka Wendy ta denam Di ko na mo Nabasul mo kanya Wali pa'y mo nga nakulang pa'y Denam Awan nagbasula Sikat ng perdi ng waswas Awan nagbasula Sikat ng perdi ng waswas keniyayat Anang keltay kadagiti rapaan Sikat ng perdi ng waswas keniyayat Anang keltay kadagiti arapaan Ayan, dito ka kakabsat isang sagot mi Di kan makapawan pa.
Di ka mama. Okay, dito nga isagsagot mo, Met, kadagiti. Ay naama, nabayang nga panawin. Hindi ka inarunay. Nga mapaging galay tata, panagtutudo manin. Adalat na COVID. Awan ka pa ilang. Dumpeng manen iti sardam ururaye isasangkat mo. Kaano nga da ubiyag ko mailiwang kun bara ni agek mo. Nadagsen inak marikrik na gapot na laos nga iliwukin ka. Tantanawagan ka abay tinawag pareng mapasangpet ka. Agurayan biyag ko. Agurayan isasangpet mo. Maladingitan unay to'y puso. Kapag kawan mo sibay ko. Agurayan biyag ko. Agurayak biyago. Agurayan Isasangpet mo. maasiyan ka Kadi kaya binabiinga at sangsangita. Always crying? Malagip ko lang lagi na palabas. Kanya? Nagamping di sumipngeten. Eh? Ay ko makita di arabayan. Awan pa di kuryente. Kaano ganito ka tanga ikabil dito a kuryente mi. Ama. Sumipnget manendat ka manendat. Malaki kulman. Okay, kita kulman. Sinteng manen ilisadam ururaye isasangpet mo. Kaano nga ta ubiyag ko mairiwahon bara ni agep mo. Nadagsen inag marikrik na gapot na laos nga iliw ko ken ka. Delita Corrales, Mercy De Leon. Tantanawagan ka abay titawa pareng mapasangpet ka. Agurayan biyag ko. Agurayak biyago. Isasangpet mo. Dingitan unay to'y puso. Kapag Kawan mo sibay ko. Agurayan biyag ko. Agurayak biyago. Agurayan Isasangpet mo. maasiyan ka kadin kaniya. Linabiinga at sangsangita. Agurayan biyag ko. Agurayak biyago. Isasangpet mo. Maladingitan unay to'y puso. Gapot kawan mo sibay ko. Agurayan biyag ko. Agurayak biyago. Isasangpet At mo
agsangsangita maasyan ka kadi kanya pinabiinga agsangsangita Once again, happy Independence Day. Brr. Ayan, happy. Yes po, dahil sa payment nga kas na Felita Corrales ni Ate Mercy ko na ni Mamang Marisa. Ayan. Dulu rin naman, bebe. Okay. Ate sumaruno nga kumanta kit ni Mami Kikay. Kantain na dahil Ilocano song. Ilocano nga road. Ini dah je mulai-mulai. Dia Elizabeth Ramsey. Elizabeth Ramsey. No ni isuna ni Pilita Corrales dahil timod ni Elizabeth Ramsey. Elizabeth Ramsey. Happy Independence Day! Siyak tu ti agasawa pilyek tu tayadot dolyar na uray bakit ako ribende agpay sutay kung kunada uray bakit nang kasulek agluwa nukod ko din may kumayet keda ay when kutem kumagat kutem nagatel ari kapem magtimbuken kita kutunan nakadakdakel ay kagat na lumabagan nakagagatel lakas laaba inden mo kutun vital talon kayat ko lang entay baklang entay babae Bungangera tatay bakla pasak mula magulimik ka entay babae bungangera sigurado pa'y nga iskandalosa anang sabna mangektigaruba ay when Kudkuren kumagat, kudkuren magater Ari kapen magtimbu-timbukel kitaen Kutunan nakadagdaken Kay kagat na alumabaga Nakagatgatel lakas laaba Indem o kutun tital-talon alright Happy Independence Day to all and everyone dito mga Filipinos. Ayan. Mga kababayan. Pray nyo na sana manalo ako. Nunong kumagat, kudkurem magatel, ari kapem magtimbo-timbokel, nagkitaem, kutunan nakadagdakel, kay kagat na lumabagan, nakagatgatel lakas laba, indem all kutun ital-talon, indem all kutun ital-talon. Ayan, thank you very much. Dito nga dito sunata nga isagsagot ni Mami Kikay. Siya kumantik. may salang may sapay ay wanon ayan na sabale awan aburay ka hanga isik ka anati may sapay kandan ayan na data yun agdanayon Kalpasan. sabali Ay! Akala magpa-change oil. sabali adeng Akala magpa-change oil. Nagarod. Kaya kunta ti kanta. ay sila Among kanta. Okay. Ang radina.
Ayan, okay, thank you. Ada background tayo. Okay, thank you. Yes, thank you very much po yung ating mga sponsor. Sound effect. Ayan, sila Direk Ninang Annabel Wanda sa Torrento Hall, si Direk Ninang Madi Cardenas Chong, at si Direk Ninang Juicy Bagainchen. Ayan. Wow. Hi, Miss April. Miss Apple Fetio. Lipaten kantang amin ket ulbud ka. Naapay? Napamatik na sikatay agpakada. Tagpapanak. Kunam nga agpa-change oil ka. Tingnan nga, nagpaiso mo talaga. Yan saan met gayam pudno bala subas ka. Nagpay ka magsasaong kikay. O bawamin nga pambarmo. Nagpay-paiso di bagbaga. Tunggal paandarem ta motor mo. Alang ang mga ganda, alang mi doron-doron ko. Linawas ko nam ama sa pulmo. Ano ba? Nga ipa-change oil, visit alugan mo. Nagmaya ka, syempre November ka niya. November. Kan kanayon nga agpa-change oil ka. Syempre, niya nga roden. Amay-maya. Kagayam ket makisin narak kajay mo. Awan ti kasinsin lang. Ang hotel kanton numalpas si ay bo. Ang ating problema ang tatang. Balang kantis napeklan ka pakbo. Ay, amot ah. Naragsak to kuma itibiyag mo. Naragsak ti biyag taas, syempre. Iti si Dongid kabit mo. Ayun, di kabit ko garod. Kanain mo lang bagbagan niya kita kikay. Nagkakabit ko. Yam lang O, may makita. nga pambar mo. May makita na kuma. Sepay. Tunggal paandarem ta motor mo. Alam ang paganda rin yung pasagad. Linawas ko nam ama sa pulmo. Kasi kami ito doon natartaray. Nga ipa-change oil, Say-sayon. visit nga lugan mo. Patensyo ilaklata, nagmaya. Nagsayod. Kan kanayon kang agpa-change oil. Siyempre, adang ti kwarta. Tagayam ken magsinarag ka ijay mo. Ag motel kay tunumalpas di ay bo. Alam niya, mapang kami gasolina di dyan hotel. Balang kantis napeklan ka pakboy. Naragsak to kuma itibiyag mo. Iti sinong ni kabit mo. Awang garti kabit ko. Nakabit na kita. Diyos me. Napan kami lang gamin magwa. Jay. Napang kami lang di bagbang mga hotel, napang kami lang nagpa. Jacket rin dyan. Pati, jakita. Napang kami lang baga. Napang kami lang pabulkanize sa hotel. Siyempre may isang hotel na platan. Nagdamag kami no, dextra nga pilid da. Yun. Napan na nagbomba-bomba di dyan. Kan kanayon kang agpa-chinsoil. Tangamin makisinarag ka ijay mo. Ag motel kay tunumalpas di ay bo. Walang hotel. Balang kantis napiklan ka pakboy. Naragsak to kuma itibiyag mo. Kasi dong di kabit mo. Kabit ka kano. Bunga mo. Ganda ta.
Dahil ginabang kami nagpa-change oil, bakit? Napang kami pa yung hotel, nagpa-vulcanize. Ay naaday. Binulkanizing mo isuna. Ano ka? Napang kami nagpa-vulcanize. Ay naaday. Talaga. Ano mo salam dyan yung Haan ama, makakanta ng pay. Kamoy po booking mo Adeng. ko ayan. So di bagbagking kang kayo no kapang kami nagpa-vulcanize yung hotel. Mabaling kami nagpa-change oil yung hotel niya. Okay, dahil timenmet kay kasi kami tinobrami di jay napan nagdigos lang yung hotel si Kama. Nagmayat ti obra lukas to'y nga agdigosa tay sabon ti pagayayamak tangamin nagpagpagalisa Ay, dapat paganda. patuloy ko tay aglablabutab tay galis na nakamay mayat ay daw sabay apira sabay ramas agayayam sabon na kaganganas oh yeah ganasay unay ti ag sabon amin nga abot ko kenli kaong sabon na pay daytoy agom bagitoy kikitin nakidoron doron sabon na pay daytoy kibong sabay kilkil po segen pusong sabon na pay tuy barukong sabay selang sa tuwidumudum nagdanas nagdigos aday agay ayam iti sabon aglalano iyarado ay na ipababa ipangatom o sabon nagmayat ka o sabon makapabang arka o sabon makapangiip ka o sabon kaay ayo ka ayan para ka nagiti hampeng agdigdigos dita nagiti nagdigos kan hampeng nga nagdigos Nga nagsabon ko naman. nagitay lamlaminan Nagitay nagdigos nga nagsabon. ayan kas lagi ni Mami Kikay Nagado nga sabon ditag kay waraaday. Ayan. Happy watching po sa lahat-lahat. Thank you for sa panonood nyo sa araw na ito. Happy Independence Day po. Oh yeah. Yes. Araw ng kalayaan. Nagmayat ti obra no kastoy nga agdigosa tay sabon ti pagayayamak tangamin nagpagpagalisa paturay kong aglablabutap tay galis na nakamay mayat sabay apirat sabay ramas agayayam sabon na kaganganas ganasek unay ti ag sabon amin nga abot ko kenli kaong sabon akpay daytoy agong dagitoy kikitin nakidoron-doron sabon akpay daytoy kibong sabay kilkil po segen pusong sabon akpay tuy barukong sabay selang sa kuidumudong nagganas diadigos agayayam iti sabon aglanuno iyaradom ipababa ipangatom no sabon nagmayat ka Ay naadeng. o sabon makapabang arka o sabon makapangisip ka o sabon kaay ayo ka nagmayat ti agdigos ti todo no tay sabon ti igos gosogos tay galis na nakalamlamuyot nagganas nga iapro-apros aglaluno peke
Kadagiti masmaser agyat kang akas na sugal ganasti sabon na kamay mayat ikasen at gagatet sabon makapangisit ka oh sabon kaay ayo ka. Happy watching po, Sir Joseph Cabanileragon, si Sir Ma'am Rajeline Sentinyahe, ayan. Oh, ito may isa. Okay, may sapay? Okay, dito nga sunatay sagsagot ko man kadagiti adati kabit na. Ading. Kakabit mo? Ayawan! Never magkabit. Wala na. Patay na lahat. Si kantay kapintasan, tanaglabatit day tarupam, itay mo anahitan, tinaugedam, ganyan, pitas mo naglablabusanan, tidakis na nilakay mo, tiin ka isagsaganaan. Haan ming latay makibibiyang, no isoti pagragsakam, oray pa'y amin ken kakit na yunam, sa ngolikot sa ekstensyonan. Ganang dyan gumayos sa lingkuman, talakay mo alip ni putam, tayo soti nang aklalokan yam. Hindi barbara, sit kapay lang. Ay maulawak sa wen, maulawak sa mercy. Mercy! Jakmet ken mataros ang tigtig ngay mo nalimed. Mercy! Ay, so. Kunak nutay ka din nam nga sawatin ka ipatpatek. Adala nga rin kandi ka payla amarmarye. Hindi nga marmarnek. Ay maulawak. Ay maulawak, mercy. Ay mercy. Ayan. Mercy ko na magamahin. Happy Independence Day! Hello, Manang Cecilia. Thank you for watching us. Happy Yes. Happy Independence Day. Yes, may isang the best sponsor tayo ni Ma'am Cecilia. Ay maulawak sa wen, maulawak sa mills. Mercy. Jakmeten mataros ang tigtig na mo nalimed. Mercy. Kunak nutay ka den nam nga sawatin ka idomdomig. Adala nga rod ken kandi ka payla amarmaryek. Si kantay kabaknangan, tila ada pagpalpala ilangam. 24 oras ka nga online, puro selfie kargalan ta timeline. Kasano nga tamit tay pamilyam, di pa'y puno sa mapagserbyan. Kasla nga ruden di ubobram, balang kantis kanto pupayla. Yan na mo. Nakuwag dapay oras mo at anangim day tabiyag mo. Maanano no nang isip tarupan when no darasay day taor. Lapating may satlakay mo. Nanangak nung kengkat si bubuo. Papudawem day Papuso Kay tapintas mo na pudnog. Papudawem day tapuso day tapintas anapudnog. Mercy. Adeng. Ayan, happy watching po kay Ma'am Kasjak Barhad Agzases. Ayan. Dapat may isa. Ngapan. Dati, ananagan na diyo yun. Tagapulot. Lang. Tagapulot ka ba? Bakit? Mangi. Kasi Hindi, ikaw yung... nagpupulot lang ako sa basura. Yan. Para kada kayo manen. Amin. Yes, thank you very much for watching po. I hope you very enjoyed this moment. Kagumao. Denggem o mercy, denggem to'y ibaga, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag laibig, adita na ginili. Denggem to'y potok, potok to'y potok, aw-awagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok mo may payapay,
tapno maepagpam iliw kensen na ay ililiwek ti karinyo ni ayat idamdamo tinairot nga arakop pabuyo ganti as-aso ililiwek ti agik na samsam itngem tagapulot asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot ilibek ti areng-eng matitileng ti lapayag o may kan o biyag ko mailiwak ko na iken ka. Hello, kuno na ni auntie ni Princess Datoy. Request ni katinsin mo, Gina, kanta eman kano diag nanayon nga ay ayatan ka shout out kano auntie. Ni Mama Gina Jacobe, ada kami ditoy. Ayan, Balot happy watching Tondo. po. Ayan da auntie Landa. Hello. Ni Pescador rin yan. Pescador. Kabagya sa Pescador na kumat apo. Diyan nga ron. Bagbagakindakan na ka. Niya to. Hamam Tenggem ubiyag. Ma'am Minerva Butardo. Tenggem to'y ibaga. Ay ayatin ka kasta kamit kanya. Tenggem to'y aso. Ili to'y pusok na bayagla idin adita naginili. Denggem to'y putok, putok to'y pusok, awawagan na ka, denggem ka din ala. Umay ka to'y sibay, pusok po may payapay, tapno maepepam, ilikan sandaay. Ililiwek di na rin yun ayat ni damdamo. Pinairot nga arako pabuyo ganti as-aso. Ililiwek ti agek na samsam itngem tagapulot. Asabayan ti ap-apros apapiras ti bukbukot. Ililiwek ti areng-eng matitileng iti lapayag umay kan o biyag ko mailiwak unay ken ka. Hello, kasinsin. Iliwek ti karinyo ni ayat ti damdamo tinaayat nga arakop nga buyo asog. Ililiwek ti agik na samsam et ngem asukar. Asabayan ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Ililiwek ti karinyo ni ayat ti damdamo. Ililiwek nga arakop abuyo ganti as-asog. Ililiwek ti agik na samsam itngem tagapulot. Asabayam ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Sabayam ti ap-aprus ap-apiras ti bukbukot. Thank you so much. Okay, dito kami isagsagot ko man kin. Yes, dito man nga sumarno nga sunata isagsagot ko man kin ni manang Jennifer P. Gala Orente dito abroad. Okay, kasapay met kin ni Ma'am Vita Andalyo ni Ma'am Macaria Rebolyo. Ayan. Para po sa inyong lahat. Brr. Para ka nagiti agbabake, mamange. Adda inak nasabat bumakit ngem nalapsat ading inismak kit kimid ma nagtibayo to'y kaunggak no tila nga dimet paudi ipamaginawaw sexy agtaw en santi 70 long ay napailat makagargari. Wow! Wow! Bumakit nga agpaiso nabangsit pay latiin na sangsangaw
makaalino ti patong na, Dadadahil makapadon tingipin na. o tingipin na. Dadadahil na nakas dyan, ganyan na. Agbabaketa, Bakit ka? isot kun kunada kanyak. Uray manuy uyawen ka, di ka metrik na, tuy marik na. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa. Di da ngamin na mutiganas, di bakit akalin na mutak. Brr. Babaketa, Bakit? pudno nga agbabaketa. Ano talaga? Di da ngamin na mutiganas, di bakit akalin na mutak. Ganyan yun. Brr. Iti pumaton, iti bakit, kaskala, adat langit. Awan sa pulam ti panagpensyon, uray paino na kabunbuntog. Iti bakit, no nasipngit, kumarawa agrakaya. Oray no kori bet-bet, iapros na tay pustiso na. Dakel ariro tay konkonada, nga pensyonado iti tsura na. Ti bakit akaromansa, nagpaidoma ti anglit na. Agbabaketa, isutikon ko na da kanyak. Uray manuy uyawendak, di da metrik na, tuy marik na. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa. Di da ngamin na mutiganas, di bakit akainar, kakinarawa. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa. Di da ngamin na mutiganas, iti nasamit nga pustiso. Yan, happy watching po. Ma'am Dakil Dea Tigen ka. Kastapay met kiri mas ni Shaolin. Ayan, kalagiti amin aming madama pa lang agwiboy. Thank you for very wonderful tonight and good night. Kastapay Ma'am Sophia Rebolio Rowailiso. Iti po matol, iti bakit. Kaskala, pensyonado. Awan sa pulang ti kinabak ng iti kwarta na ni lelang. Ti bakit nasugsugpet, nabangbanglo adot. Oray no kori bet-bet, kumarawa tirabiing. Paiso nga ta. Dolyar na, dolyar na. Dakel ariro Awayana. tay konkonada Awayana nga amoy baul ti angot da. Di bakit karumansa, nagpaidoma. Bro, alas 9 no bigat. Agbabaketa, isutikon ko na da kanya ade. Oray manuy uyawendak, di da metrik na, tuy marik na. Agbabaketa, pudno nga agbabaketa. Di na ngamin na mudiganas, di bakit akay na yan ayat. Di na ngamin na mudiganas, itinasamit nga pustiso. Dapat i-title na kumaday ito nga agbabakit. Title na dahito ko, inasamit nga pustiso. Oh, pumae. Okay, dito nga sonata nga sumaruno. Iba-iba ang timpla sa pamilya. Okay, thank you very much. Okay, maging gana tayo ti 5:30. Tangay ka alas 6. Alamat. Ay, alas 6 gayang. Okay, dito na nga. Tapos na. Okay, Lasang dito. 10 minutes. Sumala tayo kakabsat. Nyata. Isabi ko. Manon. No, damalat. Dalalog to. Ano niya? Okay. Dua tayo.
Nagsabungkan ay pa'y tuwid Sangitaw. Nagsabungkan iliw na to kanigat Awan laang mauray ko nga Ikasing kaniyak Nudilaan talaga mga buy-buya Manipod pa din si Katipimana. Binil bilang ko tipet sa tiinal daw. Sa nga pulo ketaluti, mabilang iti mayo. Simbang Kabiyak ko ng kyan na buksit mo. Ala, bigbigyan man no siyak metla daili. Kainay ayat sirok sa lamagi. Agsangsangit daytoy pusok no. Malaglagip ko dagiti. Day di ayan ayat sirok sa lamagi. Sa lamagit yas Brr. Hello, happy watching, Ma'am Minerva Botardo, Chabe. Ayan, yung bago oras mo, ma'am. Kamsa ni ko. Ayan, kumusta po kayo, mama? May manong butardo. Agus. Nagsabungin na yat ay pa'y tuy gasat. Nagsabungin iliw dato o ken rigat. Awalaeng mauray ko nga, no kaasim kaniyak, no dilaing talangam ama buy-buya. Manipod pa'y iti si Katipimanaw. Binil bilang ko tipet sa tiinal daw. Sa nga pulo ketaloti, mabilang iti marso. Simang pet kabiyag ko tabuksit mo dakele. Ay, naara Ala, bigbigye man no siyak metla daydi. Inka inay ayat sirok sa lamagi. Agsangsangit daytoy pusok no. Malaglagip ko dagidi. Daydi. Mani nga agputi-kuti. Akin. Insay daytoy pusok no. Malaglagip ko dagidi. Di tarong nga agton-naton-naling. Tarong magkito-kito Ay na! Angit daytoy pusok no. Malaglagip ko dagidi. Daydi ayan ayat sirok silok sa magi. Ayan, okay. Dahil yung kakabsatin na kalpasan dito nga. Anak, pagkada ka pwede may isa ada tayo na limpyo. Okay. Ay, Pagkanta ang pwede ko. Isem, labanan datay amin. Okay, dito nga nga sunata ket maudin ka kabsat pamakada nga sunata. Para kada kay amin iti agbuy-buya. Boring. Iti programa tayo nga MKK Variety Show Special Edition for Independence Day. ba't sabi mo boring? Hindi, no? Hindi. Boring. Diyan ko na. Haan, dadi ko. Ay, ada nag-text. Adi. Sauna. Napagkabiyagak. Pangmurmuray dagito'y matag. Tay sut makaagas. Mangliliwato'y kaunggat. Isem maduti sa wena. Aday sa mamakagura. Gura. Aday sem marayawen na ka. Aday sem pamagustuken ka. Uray adamin kanya marigat. Uray pa'y nuag pupong tutak. Uray pa'y nuag paspasog nudak. Tuis man mugin at mapagmayat. Isem, umisem ka man biyag ko. Lawlawagam man tuy barukong ko. Taisem mo, isot mangay ayo. Daytoy puso nakluwag. Tilindo. Ayan, para kinayan Ninang Modesta, agpaglapag na. Nakalibas man na, tibakot. Ayan, thank you very much po sa lahat-lahat po ng nanood dito sa ating programang MKK Variety Show.
Isem mapakagyagat, manglimuray na agito'y mata. Taysod makagas, mangliwliwa to'y kaumga. Isem maduti sa wena, aday sa mamakagura. Aday sa marayawen na ka, aday sa mamagustuken ka. Uray at daming kanya karigat, uray pa'y nuhag Pupong tutak, huray pa'y nuwag paspasok nudak. Nulis magkat mapag nagpagmayaw. Isem, isem, umisem ka man biyag ko. Lawlawagan Tuy barukong ko, kaisem mo, isod mga iayo. Daytoy pusok napnuan tilindo. Isem, isem, Umisem ka man biyag ko, lawlawagan man tuy panunod ko. Kaisem mo, isod mga iayo. Daytoy pusok napnuan tilindo. isem, isem, umisem ka man biyag ko. Lawlawagan Manto'y panunod ko, kaisem mo, isod mga iayo. daytoy pusok napnuan tilindo. Isem, isem, umisem ka man biyag ko. Lawlawagan man tuy barulong ko. Panunod. Kaisem mo, isip mga ayo. Oh yeah. Bye. Kape patingting na yun. Sila ludring. Patingting na yun. Hindi mo gusto niya katakring. Tupak-tupak. Pagyamyamanan mi man nagiti sponsor of June ni Admin Bina de Luison, ni Direct Madi Cardenas Thank you to Cho, all the sponsors. ni Advisor Edna Bravo, ni Singapore Chapter 2, ni Sir J. Philip Mina, ni Madam L.J. Gile, ni Sir Dante Sumera Collado, ti Anonymous from Bahrain, Madam Cecilia Racadio, together with Manong Tino Conrachel, iti Singapore Chapter 1, nga dalwan ni Jonah Obejas, kasapay ni Madam Eya Belon and ni Madam Jules Laurente. Yan, thank you very much kay customer pagyamyamanan mi met kakabsat. Amin nga nagduya tatangal daw, tatanga malem. Anang nangruna dagiti kami pagyamyamanan dagiti talong nga director tayo, the Direct Annabel Wandasan Tolento ho. Ni Direk Madi Cardenas Cho. Kaya kasapay met kini director Ninang Josie Josie Bagay Bagay Chen. And we have also our admins ni Admin Mami Rose Pando. Kaya ni Admin Bina de Liso. Kaya sapay ko makakabsat, tagtultuloy na tati palang support tayo di dito nga programa MKK Variety Show. Iti normal nga yung panagsublitay, buyain yung tumanin kakabsat, iti oras ti alas 8, aging gana ti alas 11, iti Lunes, iti Rabii, iti Lunes, aging gana iti Biyernes. Ngarod kakabsat, pumakata kam nga roden, ket happy Independence Day po sa ating lahat. I know. Kalayaan. Yes, lahat po tayo, malaya po tayong Araw ng kalayaan. yes, malaya po tayong sabihin na mahal natin ang isa't isa. Ayan, mahal na mahal po namin po kayo. Dati ko wala ka bang napapansin? I love you. Yeah. Paligiran. Yan, pumakadam nga ro din kakabsat kagagayam sapay kat kumatay tumanen nito Lunes iti oras na alas 8 hingga alas 11 ti Rabii danggayan na kami tumanen kakabsat. Yes. Okay, babay na po and God bless you po. Bye-bye.